Idol, ito pong susunod na kwento ay ang kwento ni Tatay Mauricio. Literal po na tatay kasi ito po ang aking ama. Ang mga magulang ni Tatay Mauricio, ang lulu at lola ko, ay kapwa mga albularyo sa Sikior, sina Nasaria at Papa Gorio. Kilala at nire-respito sila doon sa lugar namin. Matagal ko na sana na itampok ito mga idol at i-upload sa ating channel. Pero nagdadalawang isip ako. Baka lumitaw na naman ang mga basher. Pero naisip ko rin, bakit ko sila iisipin? Samantalang nandyan kayo na nagmamahal at laging sumusuporta sa ating channel. At ang isa pa, nangungulikta pa ako ng mga karagdagang impormasyon ni tatay noong kabataan pa niya. Nagtanong-tanong pa ako sa mga nabubuhay niyang kaibigan at pati na rin sa nag-iisa nitong kapatid na babae na nabubuhay si Auntie Myling. Noong kabataan ni Tatay Mauricio, kilala ito sa aming lugar at pati na sa mga kalapit lugar dahil sa hindi na matatawaran na lakas na taglay nito. Dahil sa hawak niya na tatlong agimat. Ang agimat ng Kristo, agimat ng saging, at ang agimat ng pangil ng kidlat. Ipapakita ko po dito ang natitirang picture ng aking tatay noong nabubuhay pa. At saka disclaimer lang uh, mga idol Totoo po ito ng karanasan At totoo din po ang mga pangalan at lugar Na binanggit ko dito sa ating kwento Sana magustuhan nyo ito mga idol Nang mag dalawang put dalawang taon na si Tatay Mauricio Doon niya nakuha ang agimat ng Kristo Isang hapon matapos ang trabaho niya at pag-uwi niya sa bahay, nakita niya na lang ang Kristo sa kanilang altar. Tinanong niya si Nanasarya at pati na rin si Papagoryo. Baka may alam ang mga ito tungkol doon sa Kristo. At ang sabi naman agad na Nanasarya, Abyan yan, Mauricio. Ibig sabihin ng Abyan, mga espiritu ang kusang naglagay ng Kristo sa altar nila. Binibigay lamang ng mga espiritu na ito doon sa taong karapat-dapat. Anim silang magkakapatid, pero tatlo na lang ang natira sa bahay nila. Ang ibang mga kapatid ni Tatay Mauricio ay umalis na at sinubukan ang swerte ng buhay sa ibang lugar. Nang hawak na ni Tatay Mauricio ang agimat ng Kristo, Agad na sabi ni Nanasarya na kailangan na pakakainin ito ng dasal para magagamit niya ito ng maayos. Sa loob daw ng siyam na birnes tuwing hating gabi ay pupunta siya doon sa sementeryo para magdasal at makikipag-usap sa mga espiritu. Ginawa naman ito ni Tatay Mauricio sa loob ng dalawang buwan at nang matapos na niya ang unang hakbang, sabi naman ni Nanasaria, dapat ay iwasan niya ang pagkain ng mga uri ng karne, lalo na ang karning baboy sa araw ng Martes at Bernes. Maraming bawal sa agimat ni Tatay Mauricio. Bawal dalhin sa CR, bawal dalhin sa dagat, at bawal din dalhin sa kulungan ng baboy. Ang lahat na iyon, ay tinandaan ni Tatay Mauricio. Hindi pa ito nagagamit kailanman ni Tatay Mauricio. Kasi sa lugar naman namin, ilan lang ang napabalitang mambabarang at takot naman ang mga ito kay Nana Saria at Papa Gurrio. Hanggang sa makalipas ang isang taon, may nakuha na naman na dalawang agimat si Tatay Mauricio ang agimat ng saging at ang pinakamalakas ang agimat ng pangil ng kidlat. Ang agimat ng saging ay nakuha ni Tatay Mauricio nang minsan na sumama ito kay Papa Guryo sa isang kapistahan doon sa barangay Kanlasog sa isa sa mga kaibigang albularyo din ni Papa Gurio. Sabi kasi nito doon sa bukirin na bahagi ng barangay Kanlasog tuwing kapistahan nila may magpapakita na agimat doon sa gitna ng sagingan. Magpapakita ito tuwing hating gabi. Mag-iingat na lang daw sa isang kanto na nagbabantay sa agimat ng saging. Pero hindi natatakot si Tatay Mauricio. Sa mismong gabi ng kapistahan na yon, mas pinili niya na akyatin ang bundok at kunin ang agimat ng saging. Sabi pa ng kaibigan ni Papagorio, titingala ka na lang daw doon sa puso ng bunga ng saging habang hihintayin ang unti-unting pagkakahulog ng agimat. At mabilis na lang daw na malaman mo ang saging na may agimat, magliliwanag daw ito sa dilemma. Pero bago ito nakuha ni Tatay Mauricio, nakipagbuno muna siya sa isang inkanto na nagbabantay ng agimata. At ilang minuto na na ito ni Tatay Mauricio at tagumpay na nakuha ang agimat ng sagi. At katulad ng agimat ng Kristo, agad na pinakain ito ni Tatay Mauricio ng dasal. Doon, sa simenteryo sa loob ng siyam na araw ng birnis at pagkatapos naman ng ilang buwan, nakuha na din niya ang agimat ng pangil ng kidlat. Dito nahihirapan si Tatay Mauricio na makuha ang agimat na ito. Isang gabi, habang malakas ang ulan, may isang napakalakas na kidlat ang tumama doon sa isang napakalaking bato sa unahan ng bahay nila Tatay Mauricio. Nang tingnan ito sa bintana niya, may nakita si Tatay Mauricio na nagliliwanag doon sa batuhan. Doon sa tinamaan ng kidlat. Kaya agad na lumabas ng bahay si Tatay Mauricio at pinuntahan ang batuhan. At laking gulat niya na makita ang nagliliwanag na isang agimata. Pero nang hawakan ito ni Tatay Mauricio, biglang namimilipit siya sa sakit dahil sobrang init ng agimat ng pangil ng kidlat. Kaya bumalik uli sa bahay si Tatay Mauricio. Saka may kinuha na maliit na tila na kulay pula. At pagkatapos, agad na bumalik doon sa batuhan. Sa pagkakataong yun, kasalukuyang wala na ang kanyang nanasarya at papaguryo may ginamot ang mga ito na nabarang doon sa kabilang barangay at doon na nagpalipas ng gabi. Tanging si Tatay Mauricio lang at ang kapatid niyang babae ang natira. Nang makabalik niya si Tatay Mauricio doon sa batuhan, nagulat siya nang wala na doon ang agimat ng pangil ng kidlat at nakita na lang ito ni Tatay Mauricio na hawak na ng isang napakalaking nilalang na kasing taas na yarta ng kanilang bahay. Nakipaglaban at nakipagbuno pa si Tatay Mauricio ng ilang oras, bago niya nakuha ang agimata. Kinabukasan, sinabi niya ito kaagad at ipinakita kay Nana Saria at Papaguryo pagdating ng mga ito. Sabi naman agad ni Papaguryo malakas ang agimat na yan, Mauricio. Kailangan na ikaw ang may kontrol sa kanya at mag-iingat ka dahil ang sinumang may hawak ng agimat ng pangil ng kidlat ay laging mainitin ng ulo at lapitin ng mga kampon ng kadiliman. Laging pinakain ni Tatay Mauricio ang kanyang tatlong agimat ng mga rasal at orasyon at umiiwas talaga siya sa mga ipinagbabawal nito. Isang araw ng Sabado, nang mapagkasunduan nila ng kaibigan na si Insong, ang makikiani ng palay doon sa kanilang kaibigan sa bukirin ng kanlasog. Tatlo silang magkakasama na pupunta doon, si Tatay Mauricio, si Insong, at Chago. Pagdating nila doon, agad naman na pinapapasok sila ng kaibigan na si Roke malawak ang taniman ng palay ni Rocky. Aabutin pa daw ng ilang araw ang pag-aani dito. May dalawang kubo na malapit sa bahay ni Rocky. Doon sila pansamantalang titira si Natatay Mauricio doon sa isang kubo. Doon naman sa kabila ang mga iilang nakikiani din na sa mga kalapit barangay. Bali, Labing dalawa silang lahat. Silang tatlo dito sa kubo. May lima naman doon sa kabilang kubo. At ang apat naman doon sa bahay ni Rocky. Dumating sila doon. Mag alas 6 na ng hapon. Kinabukasan pa. Simulan ang pag-aani. Pero gabi pa lang. Bago ang pag-aani. Ay nandoon ang lahat na kasama. Sa pag-aani bukas. Kinagabihan. Nag-iinuman muna sila ng tubak. Silang tatlo ni Tatay Mauricio, Insong at Tiago. At sa kabilang kubo naman, ang limang makakasama nila kinabukasan ay nagiinuman din. Hindi nila kilala ang mga ito. Galing daw sa kabilang barangay. Nang medyo may tamaan ang isa doon sa lima sa kabilang kubo, lumapit ito kina Tatay Mauricio. Nagpakilala at nakipag-usap sandali hanggang sa umabot sila sa subukan. Sabi kasi nung isa, malakas daw ang isa nitong kasama. Sa lugar nila, wala pang nakakatalo sa bunong braso. Nayayabangan ang isang kaibigan ni Tatay Mauricio, si Insong. Kaya sabi din niya na sa lugar din nila, wala pang nakakatalo kay Tatay Mauricio sa bunong braso. Hanggang nagkayayaan na sila. Pumunta sila Tatay Mauricio, Chago at Insong doon sa kabilang kubo. Nakaupo ang apat pa sa malit na misa. Sabi nung isa, Arnold po, ito malakas daw at wala pang nakakatalo sa bulong braso. Ipakita mo nga sa kanya kung ano ang tunay na lakas at sinundan ng tawa. Dahil nakainom na din si Tatay Mauricio, pumayag na din ito hanggang sa magkaharap na sila nung Arnolpo at naghahanda na para sa gawing bunong braso. Pustahan daw ang matatalo ay ibigay ang isang buong araw na swildo nila sa pag-aani. Game naman ang dalawa at nang magsimula na sila, agad na nagpakitang gilas yung Arnolpo. Pero laking gulat niya nang maramdaman ang braso ni Tatay Mauricio na parang bakal. Napatitig siya dito. Hindi siya makapaniwala na makatagpo ng ganon kalakas na nilalang. Agad na naitumba ni Tatay Mauricio ang kamay ni Arnolfo. Isa na yon. May isa pa na kailangan na panalo si Tatay Mauricio para tuluyan na siyang magwawagi sa subukan na yon. Pero umayaw na si Arnold po. Hindi naman na sa takot ito. Pero alam niyang hinding hindi siya mananalo kay Tatay Mauricio. Nagulat din ang apat na kasamahan ito at bumilib sa lakas ni Tatay Mauricio. Sabi ni Tatay Mauricio, Huwag kang mag-alala, po. Hindi ko kukunin ang sahod mo. Sa'yo na yon. At pagkatapos, naglakad na sila Tatay Mauricio, Insung at Chago, pauwi sa kubo nila. At humiga na din at maagang natulog. Maaga pa naman sila na magsisimula bukas. Kinabukasan, maagang nagising ang grupo. Alas 6 pa lang ay nasa palayan na sila. At nagsisimulang magtatrabaho. Kailangang makarami na sila bago pa sumikat ang araw at magsimulang kumalat ang init nito. Kumalat din agad ang balibalitang tinalo si Arnolpo ni Tatay Mauricio sa bunong braso. Pati si Roque ay nagulat kasi sa lugar nila talagang kinatatakutan si Arnolpo sa bunong braso. At mas lalong nagulat at bumilib sila nang makita nila si Tatay Mauricio na dadadala ang dalawang magkapatong na sako ng bigas. Napatingin ang lahat kay Tatay Mauricio. Grabe naman ang lakas nito. Kinagabihan, pinatawag sila ni Roque at sinabi na nito na may napabalitang gumagala ng mga kaskas nang daw ito doon sa isa nilang kapitbahay. Kaya ang sabi ni Rocky, okay lang kung magiinuman sila basta walang matutulog sa labas ng bahay. Baka malapa pa ng mga kaskas. Iilang linggo na daw na gumagala ang mga ito sa lugar nila. Shoutout tayo mga idol kay Mangi Formanes, JMT Official, Richo Sanchez, Manerfi Frozen Heart, Pinoy Shocking Stories, salamat sa iyo idol, at sa ating sponsor na si Badit 32T1. Maraming salamat sa mga idol. Matapos silang mag-inuman, agad na umuwi ang tatlo sa kubo. Sina tayo Mauricio, Insong at Chago. At agad na natulog na mag alas 12 na din kasi at maaga pa sila bukas. Mahimbing ang tulog ng tatlo, pati na doon sa kabilang kubo. Nakainom kasi. Pero pagsapit ng alas 3 ng madaling araw, nagising ang lahat nang makarinig sila ng napakalakas na sigaw galing doon sa kabilang kubo. Kaagad na bumangon ang lahat at lumabas ng kubo at papunta na ang tatlo doon sa kabila. At naabutan nila doon ang isa sa mga kasama ng lima na nakahiga na doon sa lupa habang marami na itong mga kagat sa buong katawan at naliligo na sa sariling dugo. Kaya agad na pinulsuhan ito ni Tatay Mauricio. Buhay pa, kaya inutusan niya ang dalawang natira doon sa kubo na kumuha ng tubig at isang piraso ng tila para tumigil na ang pag-agos ng dugo. Yung dalawa pa na kasama ng lima dito sa kabilang kubo ay hinabol ang papatakas ng mga nilalang. Ayon sa kwento nung isa, narinig na lang daw nila ang malakas na sigaw ng kasama nila na natutulog sa labas. Kaya napatayo at agad na lumabas ang apat ng kubo at nakita daw nila ang dalawang nilalang na kinubawa na ang kanilang kasama na parang kinagat-kagat sa iba't ibang parte ng katawan. Kaya kumuha agad ng mga itak ang mga ito at hinabol ang mga kaskas. Agad na diniinan ni Tatay Mauricio ang mga sugat nito saka sabi niya, Insong, gisingin mo si Roque. Dalhin natin to kay Nana Saria at Papa Gurrio. Kaya nila na gamutin ang mga sugat na galing sa mga swang. Agad naman na tumalima si Insong. Dumating na din ang dalawang kasamahan ng lima galing doon sa kakahuyan. Hindi na daw nila naabutan pa ang dalawang kaskas. At pagkatapos, nang makalapit na din sina Roque. Agad na pinagtutulungan nila ito na buhatin papunta sa sasakyan ni Roque. Dadalhin nila ito sa papa at mama ni Mauricio. Si Tiago na lang ang sumama habang nagpaiwan si Tatay Mauricio at Inzong. Tatapusin pa nila ang kanilang trabaho bukas. Pero iba ang nasa isip ni Tatay Mauricio nagpaiwan siya dahil gusto niyang makaharap uli ang mga kaskas. Hindi na biro ang ginawa nila. Muntik nang mamatay ang isa nilang kasama. Nang makaalis na sila Tiago papunta sa bahay nila na Nasaria at Papa Gurrio, tinawag ni Tatay Mauricio si Roque. Sabi niya, Roque, gusto kitang makausap. Tayong dalawa lang. Kaya ang sagot nito, Sige, toy, tara, doon tayo sa loob ng bahay. Habang sina insong, kasama ang apat pa ay nakaupo muna doon sa kabilang kubo at nagkikwintuhan. Laman pa rin sa usapan nila ang nangyayari doon sa isa nilang kasama na inataki ng mga kaskas. Habang sina-tatay Mauricio at Rocky ay nag-uusap na, Nakaupo sila ngayon doon sa sopa sa bahay ni Roke. Sabi agad tay Mauricio. Roke, magsabi ka nga ng totoo. May alam ka ba tungkol sa mga kaskas na umaaligin dito? Sagot naman ni Roke, may sasabihin ako sa iyo, Mauricio. Ito ay hinala ko lang, pero pwede rin na magkatotoo yung kabilang palayan ay pagmamayari ni Telmo. At kung naalala mo, nagkakaroon kami ng alitan sa kanya dahil sa pag aagawan namin ng lupa. Hanggang ngayon ay ganoon pa rin Mauricio. May alitan pa rin kami at may hinala ako na ito ang nasa likod sa mga panggugulo ng mga kaskas. Kasi may nakapagsabi sa akin na ang lolo nito ay lahi ng mga aswang. Kaya nga, sinabi ko sa iyo kagabi na mas maganda kung mahuli natin ang mga kaskas para malaman natin kung sino-sino ang mga ito at kung sino ang nag-uuto sa kanila. At nang matapos na silang makapag-usap, agad na lumabas si Tatay Mauricio at dumiri kanilang kubo. Nang makita naman ni Insong na lumabas na si Tatay Mauricio doon sa bahay nila Rocky, agad naman itong umuwi doon sa kubo nila. At pagdating ni Insong doon, tanong niya agad kay Tatay Mauricio, Toy, ano ang balita? Sagot naman ni Tatay Mauricio, Bago tayo umalis dito, Insong, kailangan na malaman natin kung sino ang mga kaskas na yan. Pumapatay na sila ng tao. Kailangan na masumpo ko na ang mga masasamang ginagawa ng mga ito ng mga kaskas na yan wala akong pakialam kung sino ang nag-uuto sa kanila ang importante hindi na sila makapanakit pa ng mga tao at matapos na makapag-usap ang dalawa agad na humiga na at natulog na rin kinabukasan ganon pa rin maaga silang nagising at balik na naman sa normal, maaga silang sumabak sa trabaho. Nabalitaan din nila na okay na din yung inataking ng mga kaskas sa nakaraang gabi. Nagpapagaling na ito doon sa bahay nila Tatay Mauricio. Kinahapunan, natapos din nila ang paggapa sa lahat na palay. Umuwi na din ang mga kasama nila sa trabaho naggaling sa iba't ibang barangay. Pero si Tatay Mauricio at Insong ay hindi na muna pinauwi ni Roki. Nakiusap muna ito sa dalawa na kinabukasan na ito uuwi may hinihiling pa si Roki kay Tatay Mauricio. At tungkol ito sa mga kaskas. Pero si Tatay Mauricio ay may plano din. Bigyan niya ng leksyon ang mga kaskas ngayong gabi. At pagkatapos ng ilang sandali, kasalakuya na nag-inuman si Insong at Tatay Mauricio doon sa kubo. Nagpapantok at nagpalipas ng oras ang dalawa. Pero ang isa din sa dahilan ay hinihintay nila ang muling paglabas ng mga kaskas. Mag-alas dosi na pero wala pa rin ang mga kaskas kaya pumasok na sila doon sa kubo at humiga na rin pero hindi para matulog nakikiramdam ng sa paligid ang dalawa makalipas ang ilang sandali sabi ni Tatay Mauricio Insong dito ka na lang ha lalabas muna ako sagot naman ni Insong bakit toy may mga kaskas -kas ba kaya sabi ni Tatay Mauricio wala pa Insong pero may pakiramdam ako na pupunta dito ang mga iyon. Aabangan ko sila sa labas. At saka lumabas na si Tatay Mauricio. Doon siya pumwisto malapit sa kakahuyan. At ilang minuto lang. Tama nga si Tatay Mauricio. Dahil ilang sali lang ay naramdaman na niya ang presensya ng mga kaskas inaaninag na ni Tatay Mauricio kung saan ang mga ito. Hanggang sa nakita na niya ito, ang mga kaskas doon sa puno na malapit, doon sa kabilang kubo. Wala namang tao doon sa kabilang kubo dahil nakauwi na ang mga ito. Dahan-dahan na naglakad si Tatay Mauricio papunta doon sa puno na malapit, doon sa kabilang kubo. Nag-usal na din siya ng mga iilang orasyon. At nang malapit na si Tatay Mauricio, agad na ibinato niya ang ginawang orasyon doon sa dalawang kaskas. Agad na nahulog ang dalawa sa lupa. Mabilis na tumakbo si Tatay Mauricio papunta doon sa dalawa. Pero nang makita ng mga ito ang paparating na si Tatay Mauricio, agad naman na ...tumakbo ang mga ito papalayo. Pero mas mabilis si Tatay Mauricio. Agad na naabutan yung isa. At sinapak ni Tatay Mauricio agad ito sa mukha. Pero lumaban na ang dalawang kaskas. Nagkabakbakan sandali doon sa damuhan. At makalipas lamang ang limang minuto. Kapwa walang malay na ang dalawang kaskas... Agad na tinawag ni Tatay Mauricio si Insung para tulungan siya na italik ang dalawa. Kaya pinagtutulungan nila ito ni Tatay Mauricio at Insung na igapos ang dalawa at ipasok ito doon sa kanilang kubo. Ang plano ni Tatay Mauricio, antayin niya na mag-umaga dahil babalik na ang mga ito sa pagiging tao at sa pagkakataong yun makilala na nila ang mga kaskas. Pero walang plano si Tatay Mauricio na ipaalam ito kay Roque. Personal na nilang away ang tungkol sa alita nila ni Telmo. Ang gusto lang ni Tatay Mauricio na tumigil na ang dalawang kaskas sa panggugulo nito at pananakit ng mga tao. Hindi na natulog si Nainsong at Tatay Mauricio hanggang sa sumapit na nga ang alas 5 ng madaling araw. At kita nilang dalawa na nagbabago na ng anyo ang mga nahuling kaskas hanggang sa naging tao na ang mga ito. Hindi naman nila kilala ang dalawa. Tanong agad ni Tatay Mauricio doon sa mga nakagapos. Taga saan kayo? Ano ang kailangan nyo dito sa lugar ni Roque. Bakit kayo nang gugulo? At bakit kayo nananakit ng tao? Tumitig lang kay Tatay Mauricio ang dalawa. Kaya sabi pa niya, ayaw niyong magsalita. Gusto niyong masaktan uli. Kaya nagsalita na ang isa sa dalawa. Sabi nito, na wala silang kinalaman kay Telmo walang nag-uutos sa kanila. Ginawa lang daw nila ito dahil malaki ang atraso ni Roque sa kanilang pamilya. Si Roque daw ang dahilan kung bakit nawala na ang kanilang palayan. Ang nakaprindang lupain kasi nila ay tuluyan ng kinuha ni Roque. Ginigipit sila hanggang sa hindi na nila kayang bawiin ang lupain nila. Gusto nila itong gantihan. Kaso lang, marami ang mga laging kasama nito. Kaya sa mga tauhan na lang sila, umaatake. Sabi naman ni Tatay Mauricio na wag na nilang ulitin pa ang ginagawa nila at wag nang magpapakita pa sa lugar nito kung ayaw nilang masaktan o mamatay. Kinalaga nila Tatay Mauricio at Insum ang dalawa at binigyan ng damit. Nakahubad kasi ang mga ito. At pagkatapos, agad na pinauwi na. Pagsapit ng alas 9 ng umaga, pinatawag na sila ni Rocky. Saka tinanong si Tatay Mauricio kung may mga nakikita ba itong kaskas sa nakaraang gabi. Ang sabi na lang ni Tatay Mauricio na wala silang nakita at naramdaman na anumang kaskas ka sa paligid. At pagkatapos, nagpaalam na sila Tatay Mauricio at Insong na uuwi na sila. Pagkatapos magpapasalamat, ay umuwi na silang dalawa, daladala ang mga bigas na galing kay Roke At makalipas ang isang oras, nakarating na sila Tatay Mauricio at Insong sa kanilang lugar. Agad na pumasok si Tatay Mauricio sa loob. Dumaan ito sa likod ng bahay para maidiritso niya sa lalagyan ng bigas ang dala nila. Sabi naman ni Mayling, yung kapatid na babae ni Tatay Mauricio, Uy, Toy, andyan ka na pala. Tawag ka ni Nana Saria. Hinahanap ka ni Tatay. Kaya napatitig si Tatay Mauricio kay Mayling. Tanong niya, sinong tatay may? Sagot naman ni Mayling. Si tatay dadoy to'y hinahanap ka. Agad na natutuwa si tatay Mauricio. Si tatay dadoy niya ay ang pinsang buo naman ni papaguryo niya at malapit ito sa kanila. Itong si tatay dadoy niya ay ang kinatatakutan ng mga aswang at ibang kampo ng kadiliman. Kilala ito sa lugar nila at pati na sa buong isla ng Sikehor dahil sa mga ginagawa nitong pagsumpo sa mga kasamaan. Mag-24 na taong gulang noon si Tatay Mauricio habang si Tatay Dadoy naman ay mag-36 na taong gulang. Gustong-gusto ni Tatay Mauricio na matutunan pa ang mga buhay na salita, dasala at orasyon. Dito magaling si Tatay Daloy. Kaya gusto ni Tatay Mauricio na turuan siya ng kanyang Tatay Daloy. Shoutout tayong mga idol kay Jober Lupit, idol ni Doy. Ellen Mianiat, at Thames Olicram. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. May napabalitang gumagala ng mga kaskas. Nang gugulo daw ito doon sa isa nilang kapitbahay. Kaya ang sabi ni Rookie, okay lang kung magiinuman sila basta walang matutulog sa labas ng kubo. Baka malapa pa. Nang kaskas, ilang linggo na daw na gumagala ang mga ito sa lugar nila. Pero hindi takot si Tatay Mauricio sa mga ganitong nilalang. Siguro dahil may taglay ito. Sandaling nagiinuman si Tatay Mauricio, Insong at Tiago sa gabing yon. Bahali na naman ang nilantakan ng tatlo. Bigay ito ni Arnold po bilang pasasalamat na hindi kinuha ni Tatay Mauricio ang natalong pustahan nila. Nang medyo lumalim na ang gabi, agad na natulog ang tatlo. At dahil medyo nakainom, agad na nakatulog sila Tatay Mauricio, Insong at Tiago. Sa opuan lang ng kubo natutulog ang tatlo hindi na sila pumasok sa loob ng kubo. Sarap na sarap ang tulog nila Tatay Mauricio, Insong at Tiago. Dala ng nakainom at sarap pa ng ihip ng hangin sa paligid. Pero kalagitnaan ng gabi, nagising si Tatay Mauricio. Nag-iinit kasi ang kwintas niya. Ang kwintas ng agimat ng pangil ng kidlat. Kaya nakikiramdam si Tatay Mauricio sa paligid alam niya kasi pag ganitong nag-iinit ang kanyang agimat may mga kakaibang nilalang na gumagala sa paligid habang nakikiramdam si Tatay Mauricio may naririnig siyang mahihinang busis sa bubong ng kubo hindi ito busis ng hayop Boses ito galing sa kaskas. Sabi ni Tatay Mauricio, yawa, mga kaskas. Tumayo agad si Tatay Mauricio at mabilis na pumunta sa likod ng kubo. At naabutan pa niya doon ang isang nilalang na mabilis na tumalon at tumakbo pamunta doon sa damuhan mabilis na hinabol ito ni Tatay Mauricio. Pero mabilis din ang nilalang na ito, malayo na ito kay Tatay Mauricio. Kaya ginamit na niya ang agimat ng saging. Unang bisis pa lang ito na magagamit niya laban sa mga kampun ng kadiliman. Nang mapakain na ito ng dasal, mabilis na hinabol niya ang nilalang na abutan niya ito doon sa kakahuyan. Tumalon pa sana ito sa puno, pero nahawakan na ito ni Tatay Mauricio. Sabi niya, Kaskas, -kas, sino ka? Bakit ka nasa kubo namin? Ano ang kailangan mo? Pero tumitig lang sa kanya ang mga mapupulang mata at mabilis na kinalmot si Tatay Mauricio sa matatalas ni Tungko Pero hinawakan ng yun ni Tatay Mauricio sa kamay saka isinandal doon sa puno habang nakasakal ang isang kamay sa liig ng kaskas. At sabi uli ni Tatay Mauricio, Sino ka? At anong kailangan mo sa amin? Pag hindi ka sumagot, sasabog yung mukha mo sa suntok ko. Pero parang walang naririnig ang nilalang. Pilit pa rin na inaabot nito ang kamay ni Tatay Mauricio para kagatin. Kaya ang ginawa niya, hinawakan niya ang kwintas, saka nagdasal ng ilang orasyon. At pagkatapos, mabilis na sinuntok ang kaskas sa mukha. Rinig talaga ni Tatay Mauricio na lumalaguntok ang pangan nito sa lakas ng kanyang suntok. Nang bitiwan niya ito, parang putol na saging itong natumba at nawala ng malay. Magtanda na kayo at huwag na kayong bumalik pa. Ang sabi ni Tatay Mauricio, sabay tingin doon sa isang puno. Mayroon pa kasing isang kaskas ang nakamasid sa kanila. Siguro, hindi na ito lumapit at natakot na nang makita ang ginawa ni Tatay Mauricio doon sa kasamang kaskas. Pagkatapos, agad na naglakad na ito pauwi doon sa kubo. At pagdating niya doon, nagising na din pala sina Insong at Tiago. At tanong agad ang dalawa. Toy, hinabol mo ba yung mga kaskas? Naririnig din kasi kanina ang mga ito. Pero nagtulog-tulugan na lang ako at nakikiramdam. Pero nung bumangon ka at pumunta sa likod ng kubo, ginising ko na si Tiago. Sagot naman ni Tatay Mauricio. Oo, Insong. Hinabol ko at naabutan ko doon sa kakahuyan. Ayon, pinatikim ko na lang para magtanda. Tara na, Matatulog na tayo muli. Maaga pa tayo bukas. Dito na tayo sa loob ng kubo. Baka kakainin pa yung tiyan mo na malaki, Tiago. Ang sabi ni Tatay Mauricio at nagtatawanan sila habang pumapasok sa loob hanggang sa natulog na din sila. Kinabukasan, gaya ng dati, maaga silang nagising at naghahanda para sa trabaho at mag alas 7 pa lang ng umaga doon na sila sa palayan kanya kanyang trabaho ang mga ito pero makalipas lamang ang ilang sandali napalingon ang lahat doon sa dalawang nagtatrabaho na nagsisigawan at nagsusuntukan doon sa dulo ng palayan may mga iila na din ang lumapit at sinubukan na awatin ang dalawa. Pero ayaw talaga magpapaawat hanggang sa kumuha na ng itak ang isa. Kaya mabilis na lumapit na si Tatay Mauricio doon sa dalawa. Sinubukan na awatin ito ni Tatay Mauricio. Pero talagang ang titigas ng ulo ng dalawa. Kaya nang at manghatawi na sana ng isa sa hawak nito na itak, agad na hinawakan ito ni Tatay Mauricio sa kamay at sa kahinila. At sabi niya, ang titigas talaga ng mga ulo ninyo. Sabi, tumigil na kayo. Nakakaabala kayo sa trabaho. Sumagot naman yung isa. Sabi nito, wag kang makialam, ulol. Napanting ang tainga ni Tatay Mauricio, agad na piniga ang kamay nung may hawak na itak, saka siniko sa mukha. Bagsak agad ito, agad na namimilipit ito sa sakit at nabitiwan ang hawak na itak. At pagkatapos, agad na sinugod ang isa pa. Pero pumurma pa ito na parang lalaban kay Tatay Mauricio. At nang malapit na si Tatay Mauricio, agad na sinapak siya nung isa. Tinamaan sa mukha si Tatay Mauricio. Pero parang walang nangyayari sa kanya. Parang sumuntok lang sa pader ang lalaki. Agad na hinawakan ni Tatay Mauricio ang tenga at saka hinila itas. Nagsisigaw na ito sa sakit. Sabi nito, Ah! Tama! Tama na! Tama na! Ang sakit! Sabi naman ni Tatay Mauricio, O ano, ulitin mo nga ang sabi mo na ulol ako. Ang tatapang nyo, pero ang hihina nyo din pala. Nang bitiwan ito ni Tatay Mauricio, agad na lumuhod at nagmamakaawa sa kanya habang humihingi din ito ng tawad lumapit na din si Rocky. Ang lahat na nakasaksi doon, lalo na yung mga bagong kakilala ni Tatay Mauricio, ay namangha at bumilib sa kanya. Napabilib ang mga ito sa lakas ni Tatay Mauricio. At pagkatapos, agad na pinauwi na muna ang dalawa ni Rocky. Dati na pala na may iringan ang dalawa. Nagkainitin lang uli dito sa palayan ni Roque. Nagpapasalamat naman si Roque kay Tatay Mauricio dahil sa ginawa nito. At ilang sandali, bumalik na ang lahat sa mga trabaho nila. Hanggang sa sumapit na ang alas 5 ng hapon. Uras na para magpahinga. Pero bago makauwi, sila Tatay Mauricio, Insung at Chago, doon sa kubo nila. Pinatawag muna sila ni Roque doon sa kanilang bahay. At nang magkakaharap na sila, nagtanong-tanong agad si Roque sa tatlo tungkol doon sa mga kaskas na nakita nila kagabi. Sinabi naman agad ni Tatay Mauricio ang lahat. Napaisip sandali, si Roque saka nagsalita. Sabi niya, Mag-iingat na lang kayo. Alam kong may binabalak ang mga kaskas na yan dito sa lugar namin. Ilang linggo na yan na gumagala sa lugar dito. At pagkatapos, tumayo na si Rocky saka lumapit ito kay Tatay Mauricio at bumulong. Sabi nito, "Toy, ano kaya kung huhuli natin ang mga kaskas na yan para malaman natin kung sino sila?" at kung sino ang nag-uuto sa kanila para mong gugulo. Tumawa lang si Tatay Mauricio, saka tumayo at nagpaalam na din kay Roque. Papunta na sila Tatay Mauricio, Insung at Tiago doon sa kabilang kubo para makipag-inuman at makipagkantahan. May dalang gitara kasi yung isa sa kabilang kubo. Kaya ayon nagsasaya sila, nagkakantahan at nag-iinuman. Pero makalipas lamang ang isang oras, may nakita silang apat na katao na mabilis ang mga hakbang papunta sa kanila. Galit na galit yung isa habang nakaturo ang kamay sa kanila. At ang isang kamay may hawak na mahabang itak. At ang sabi nito, Puldo. Sino sa mga ito ang sumapak iyo? Nagsiatrasan na ang mga kasama ni Tatay Mauricio sa takot. Apat na katao na may mga hawak na mahahabang mga itak. Parang papunta ang mga ito sa digmaan. Itinuro si Tatay Mauricio nung nasapak niya kanina doon sa palayan. Ang isa doon sa dalawang nagsusuntukan. Kaya sabi ng isa, ay ah, ikaw pala. Bakit mo sinapak ang kapatid ko? Habang itinuro sa mukha ni Tatay Mauricio ang dalang itak. Sabi ni Tatay Mauricio, Huwag mong itutok sa mukha ko ang itak mo. Makakatikim ka sa akin. Habang tinitigan ito ni Tatay Mauricio ng napakatalim lalong nag-iinit yung kaharap ni Tatay Mauricio at akmang tatagain na sana siya sa liig. Pero napakabilis na tumayo si Tatay Mauricio at bago tumama ang itak sa kanya, ay nahawakan na niya ang kamay nito saka sinuntok sa balikat. Agad itong napaatras sa sakit at agad na nabitiwan ang hawak na itak dahil nakalaylay na lang ang kamay nito sa balikat. Nadislukit yata ang kamay doon sa balikat niya. Agad naman na tumulong pa ang mga kasamahan nito. Tinaga si Tatay Mauricio nung isa. Pero agad na nahawakan na naman niya ang kamay at itinaas ang buong katawan nito. Saka itinapuntun sa basurahan. Napaatras na ang dalawa takot na takot na ang mga ito sa nasaksihan nila. Kasi nang itaas sa iri ang katawan ng kasama nila ni Tatay Mauricio, parang bumubuhat lang ito ng isang malit na galon ng tubig. Kaya ang sabi ni Tatay Mauricio, Hari ka nga dito, Puldo. ba? Diba? Puldo ang pangalan mo. Hari ka nga. Ang sabi ni Tatay Mauricio, doon sa isa ang isa sa mga nagsusuntukan doon sa palayan ganina. Sagot nito, ha? Bakit? Ayokong lumapit sa iyo. Kaya sabi uli ni Tatay Mauricio, ayaw mong lumapit. Gusto mong ako ang lalapit sa iyo. Para itong tuta na lumapit sa kanya, agad na binatukan ito ni Tatay Mauricio. Saka piningot pa ang tenga. Sabi niya, ang tigas talaga ng ulo mo. Nagdala ka pa ng mga aso. Ayaw na kitang makita pa dito ha. At pag nakita pa kita bukas doon sa palayan, ipapakain ko na ang mga putik sa palayan sa'yo. Binitiwa na ito ni Tatay Mauricio. At sabi pa nito, Sige na, umuwi na kayo. At ikaw, huy, ikaw, sabay turo doon sa nasuntok niya sa balikat, ipahilot mo na lang yung balikat mo. Sige na, umalis na kayo. Nakakasira kayo sa kasiyahan namin. Ang sabi ni Tatay Mauricio, na manghauli at nagulat ang mga kasamahan niya sa nasaksihan. Hindi sila makapaniwala sa taglay na lakas ni Tatay Mauricio. short story muna tayo ngayon mga idol. Abangan nyo ang pagsasama nila Tatay Mauricio at GC sa isang labanan kontra ng mga inkantong bugoy sa Bernice. Kahimik ang paligid at huni lamang ng mga kulisap ang namamayaning ingay sa katahimikan ng gabi mabilis ang mga hakbang ng paa ni Kukoy at napansin ni Kukoy ang mabagal na paglalakad ni Marco kaya sabi niya Alam mo ba Marco na may mga gumagalang aswang dito sa lugar Sagot naman ni Marco at napangiti. Hindi totoo ang aswang kukoy. Kaya sagot naman ni Kukoy, Anong hindi? Ano ang iisipin mo sa mga nangyayari kay pareng Hindi siya basta pinatay lang. Dinukot at winakwak ang puso niya. Ang sabi ni Kukoy, sabi naman ni Marco, kaaway niya ang gumawa niyon malaki ang galit sa kanya. Napailing na lang si Kokoy at sabi niya, hindi hindi ako maniniwala na tao ang gumawa. Aswang yun, walang matitinong tao ang gagawa ng ganong kagimbal-gimbal na pagpatay. Para lang naman na walang narinig si Marco, pagpapatuloy ni Kukoy, kilala mo ba ang isang taga-kabilang barangay na si Alicia. Iyong dayo na napakagandang babae. Siya ang pinagbintangang aswang pare. Dahil sa bahay nila, madalas nahuling makikita ang mga biktima. Di ba? Si Nitoy, si Lucas at Binji. At ang pinakahuli nga ay si Kulas. Nag-iisip sandali si Marco at ang sabi nito, nagpagabi kasi sila nagpagabi sa daan. Kaya ganoon pare. Sagot naman ni Kukoy. Eh, hindi rin, paring Marco. Iba tayo. Nagpagabi rin tayo ng uwi, di ba? Pero hindi tayo na biktima ng aswang na yon. Ibig sabihin, kung sino ang lumapit kay Alicia na yon, ay tiyak na malalapit sa panganib. At saka, walang nakakakilala sa tunay ng pagkatao ni Alicia dayo nga siya dito, di ba? Hindi na lang kumibo si Marco sa mga sinasabi ni Kukoy. At sabi niya, Ah, parin Kukoy, iihi na lang muna ako ha. Dito ka lang muna. Sagot naman ni Kukoy, Sige pare, pero bilisan mo ha. Nangangatog kasi ang tuhod niya sa takot dahil sa kadiliman ng gabi. Palingalinga ito at hindi mapakali. At ilang sandali, sabi ni Marco, Tapos ako pre. Ang narinig ni Kukoy na si Marco, kaya pagharap ni Kukoy, kita niya si Marco na nakatingin sa kanya na parang galit na galit ang taling ng mga tingin nito sa kanya. Kaya medyo napatra si Kukoy. Pare, bakit? Ang sabi niya, pero biglang napalitan ng tawa ang mga matatalim na tingin ni Marco. At ang sabi nito, Hindi ko akalain, Pri, na ganyan ka pala kaduwag. Tinakot lang pala ni Marco si Kukoy. At sabi ni Kukoy, Ano ka ba naman, Marco? Umiinom ka ba ng kape? Di ka ba natatakot sa aswang? Kaya sagot naman ni Marco, hindi lang talaga ako makapaniwala talaga sa sinasabi mo pare na may mga aswang dito. Ano ba? 2020 na tayo. Sagot naman ni Kukoy. Bahala ka nga kung ayaw mong maniniwala. Sana makasalubong mo ang aswang para maniniwala ka talaga. Hanggang sa huminto na sa paglalakad ang dalawa nang marating na nila ang hangganan kung saan sila maghiwalay ng landas. Cross na daan iyon, ang isang daan papunta sa barangay kung saan nakatira si Kukoy at ang isa naman sa barangay kung saan nakatira si Marco. Nagpaalam na ang magkakaibigan. Pare, mag-iingat ka. Direksyon sa baryo kung saan nakatira ang aswang ang dadaanan mo bilin pa ni Kukoy kay Marco. Sagot naman ni Marco, aswang, kalukuhan ng aswang-aswang na yan. Bulong-bulong na wika ni Marco habang tinatanaw ang papalayong si Kukoy. Diritso lang sa paglalakad si Marco, pasipol-sipol pa ito. At ilang sandali, nang may makita siyang dalawang paris ng paa, kaya napaangat ang mukha ni Marco. Natigilan siya hanggang sa unti-unting bumukas ang pagkasindak. Matinding pagkasindak. Hindi ang sabi niya. Hindi makapaniwala si Marco na kaharap na niya ngayon ang babaeng pinagbibintangan na aswang ng mga tao sa barangay nila. Ang babaeng dumukot at kumain sa mga puso ng mga naging biktima. Akmang tatakbo na sana si Marco para tumakas. Subalit nabunggo siya sa isang malapad na katawan. Mas lalong nasindak si Marco at hindi ito makahumak dahil tumarak na sa dibdib nito ang isang martalas na itak. Bumagsak si Marco sa lupa para itong manok na nangisay. Pumulan dit agad ang dugo sa bibig. Nilapitan ng babae si Marco. Buhay pa siya. Alam ng babae na buhay pa ito. Nagpipilit pa itong magsalita. Nagmamakaawa ang mukha. Humihingi ng tulong. Iniumang na ng babae ang kamay. At pagkatapos, ipinasok sa wakwak -wak na dibdib ni Marco. Dinukot ang puso ng lalaki. Lalong naghilakbot ang muka ni Marco dahil nakita nito ang pumipintig-pintig pa na puso niya na nasa kamay na ng babae. Nagawa pang ibuka ni Marco ang bibig pero wala na halos na tinig ang lumalabas. Sabi nito, pa Pare, hanggang sa tuluyan na itong nalagutan ng hininga, dilat ang mga mata, sindak at hindi makapaniwala sa kagimbal-gimbal na kamatayang dumating. Itinaas ng babae ang kamay. Lumantad ang mukha ng babae sa sinag ng bilog na buwan. Isang pagkagandang-gandang babae nakakahumaling ang kagandahan na idinudulot ng pagkain ng sariwang puso. Dala na nito ang puso ni Marco habang naglalakad palayo. Naiwan ang bangkay ni Marcos. May sumunod naman sa kanya na isang lalaki. May hawak na itak. Tumutulo pa sa lupa ang dugo na nagmumula sa itak. đi câu quỳ gusto mong maging isang di katakutan member, please subscribe and click the join button. Pwede kang mamili ng monthly payments. Magkakaroon ka ng